Hello, so andito na naman ako ngayon para pakita sa inyo kung anong problema ng D4D 1KD Toyota. So, ayon sa driver, namatay, biglang namatay siya sa gitna ng daan kasi biglang siyang namatay, tapos yun, hinatak lang kasi wala na. So ngayon, ayusin ko to kung anong problema talaga. So ngayon, i-pump natin una kasi baka DC lang or ano. So yan, malambot. Oh, parang ano. So tanggalin natin yung feed pump. Walang tao siya. So eto papunta ng tangke, eto papunta ng injection pump. So check natin yung feed pump kung okay ba. Yun. So, okay yung feed pump kasi humihigop naman siya. So, check natin yung diesel. So, eto, pamuta ng injection pump to. Bali, ito yun eh. Dito. Injection pump. Dito, sa tangke. So, eto yung sa tangke niya. So, para malaman natin, check natin yung silalim, bubugahan natin ng hangin. So walang diesel to, sigurado. So check natin yun sa loob. So on natin yung susi. So yan kita nyo, puno siya. Half tank yata. Yun kita nyo sa diesel nya. So yan, nakaganon siya, nakaangat siya. Pero doon sa tinira ko doon sa sa hose niya pamunta ng tangke ay wala ang diesel. So ibig sabihin sira tong gauge dito. So hindi siya tama na ganito kasi yung float sigurado ako float sa ilalim yan. Sira yan ang float sa ilalim, kaya ganun. So may diesel dyan pero dito wala siya. Ito yun, papunta ng tangke. Ulitin natin. So wala talagang diesel. So ang problema pala nito ay diesel lang. So hindi siguro malaya ng driver, baka tinignan sa dashboard, medyo nasa 1/4 pa, yun, wala na palang diesel, kaya ganoon hinatak. So yung feed pump okay naman,
dito sa lalim. Oh, yan. Okay naman yan. DC lang. So, yun lang. So, yan. Matigas na yung, so, yan. Matigas na yung feed pump niya. Oh, yan. Anda na siya. So, yan lang. So, ganoon lang. O, yun. Testing ng driver. Okay na daw. So, ngayon, i-test muna sa driver. Test muna niya kung ano. So, yun lang. Salamat.